Taray! Para tayong may hawak na iPhone 17 Pro Max. Hello, Techies! Ayan, welcome back again sa aking Lee's Tech channel. So, ayan, it's been a long time. I think almost 1 month na tayong hindi nakapag-unbox ng smartphone. Pasensya na kasi nagbakasyon si Ate Liz. But anyway, I'm back again. And for today's video is may panibago tayong i-unbox at i-review. Nako, eto ang daming ng request sa aking ma-unbox din ito sa aking channel. And matagal-tagal na rin akong hindi nakapag-unbox ito. Kaya na-miss ko talaga to. So anyway, in this video is ating i-feature at i-unbox etong pinakabagong Realme Note 80. So sa mga may Realme Note 70 na dyan, ayan, baka makapag-upgrade kayo dito sa Realme Note 80 kasi eto lang naman ang pangmalakasang upgrade nila ngayon sa kanilang Realme Note 80. First is ang battery kasi may 6,300 mAh battery na rin daw po siya. Ayan, nakalagay dito sa box niya. And meron na siyang armor shell protection. So mas pinatibay etong Realme Note 80 ngayon. Slimmer na rin siya ha kasi meron siyang 7.94mm ultra slim. Tsaka may 48-month fluency na rin siya. So excited akong alamin guys kung ano pa yung kayang i-offer na itong panibagong Realme Note 80. May maganda bang nagbago talaga dito? Kaya alamin natin yan. Nabili ko to ng mas mura sa normal niyang price na 6,999. Now yung color na meron ako is ang kanilang glacier blue. Ayan. So ito po yung box niya. As you can see, as usual, no, Realme na Realme talaga yung box. Yellow na yellow talaga. Ayan yung kanyang box, guys. Ayan. So, may nakalagay na dito sa baba, armor shell protection. Mas pinatibay. Andito naman sa taas, AI. So, yes, may AI din. Itong Realme Note 80, of course. Since nagsilabasan ngayon is mostly puro mga AI na talaga, no, ng mga phones. 4GB and 64GB variant yung pinili ko para mas mura siya talaga. Kasi kung yung mas malaking variant, mas mahal naman yon. So anyway, ayan na. Ito na yung box niya, guys. So as you can see there, ayan po yung accessories na makikita nyo sa kanya. May libre po siyang clear case. And sa clear case pa lang, talagang magkakaklukan ako. Anong itsura ng camera module niya? Or anong itsura ng back niya? Tingnan nyo naman, diba? Para lang siyang casing ng iPhone 17 Pro Max. Ganun level ang kanilang bagong Realme Note 80 ngayon. Ayan, kaya na-excite na talaga akong makita siya. Now, ito naman yung other accessories. And the rest, ayan yung cord niya. Meron siyang cord. And of course, yung power brick. Anyway, ngayon is dumiretso na tayo sa device itself. Look at that. Grabe, kateki. Ang ganda ng glacier blue Realme Note 80. Taray! Para tayong may hawak na iPhone 17 Pro Max na murang version. Tingnan nyo naman yung back camera module niya. Kahit isa lang yung talagang totoong camera nito, guys. Pero dinisenyo nilang parang ganito. Para kunwari, kung sa malayo tingnan, may iPhone 17 Pro Max ka. Pero Realme Note 80 lang pala. Oo, lumalaban. Oh, sige, para mas makikita nyo talaga yung difference. Oh, ay, nako, ang taray! Diba? Disenyo pa lang. Hindi mapagkakamalang mumurahing phone ang hawak mo. Grabe. Tingnan nyo naman. Pati yung lapad niya. Kasing lapad lang din niya. Ayan guys, meron siya isang camera. Next to it is LED flash niya. Then, ito is parang design lang niya talaga to, guys. Ayan. So, anyway, ayun na po yung itsura niya kapag merong case. By the way, ito yung color is glacier blue siya. Meron din siyang other color, which is black colors. Ayan. So, bago lang nila ito. Actually, na-release lang to last March 2026. Ayan na yung itsura niya, guys. Ito na yung side-by-side look niya. Dito sa kabila, no, sa right side, itong kanyang SIM card tray naman. Then, dito naman sa left side is ang kanyang mga volume rockers and power button. Then, sa lower part, ayan yung mga speaker. At saka yung charging port niya, and may 3.5mm audio jack din po siya. Ang ganda kasi yung kanyang frame is flat din. Ang back is flat. Parang mga iPhone talaga yung datingan, ano? Ayan. So, yung screen niya, guys, ayun makikita nyo dyan, na manipis-nipis yung side, pero may chin pa siya, and notch design pa siya. Ayan, hindi pa siya punch hole. So, okay lang, kasi para naman talaga siyang iPhone tingnan sa malayos. Ayan!
ayan! Good news kasi marami kang mailagay na SIM card dito. So, pwede kang maglagay ng 2 nano SIM card at isang slot for the SD card naman. So, you have an option na maglagay ng mas malaking external storage. So, yung screen size niya, isa to sa in-upgrade nila from its predecessor. So, eto guys, meron siyang 6.7-inch HD Plus screen na may 90Hz refresh rate. So yes, 90Hz refresh rate na siya. Then, 720 by 1600 lang po yung screen resolution niya. So far sa experience is smooth naman siya. Though, nung una is medyo may mga minor lags. Pero kasi hindi pa siya na-update. So, nung na-completely update ko na talaga siya, ayan, wala naman na akong na-experience na lag dito. So, ayan, okay lang yung resolution ng screen niya. Hindi talaga mapapawaw kasi LCD lang din naman siya. But, in fairness, 90Hz is not bad. Ayan, smooth po yung experience natin. Mabilis-bilis naman din po siyang mag-load. Ayan, makita nyo naman po dyan. Now, pagdating sa kanyang processor, eto powered to ng Unisoc T7250. So, ayan, medyo luma lang yung kanyang processor, no? Pero ayun, depende na yan sa inyo kung ano yung mga preference nyo pagdating sa smartphone. Mas pinafocusan nyo ba yung processor niya, or yung camera lang, or yung battery. Nasa nyo pa rin naman po yan. Meron siyang 4GB RAM and 64GB ROM variant. So, again, may other options po kayo kung gusto nyo ng mas malaki-laki. Ayan, of course, expandable siya via micro SD card. So, pwede kayong maglagay ng 1TB na SD card dito. Now, pagdating naman sa camera niya, ayan, meron po siyang 8MP rear camera. So, again, isa lang po yung camera niya sa likod. Design lang po itong isa dito. And, ito naman is for the LED flash. So, 8MP po yung rear cam niya. 1080p video quality. Then, sa front naman niya, guys, is meron po siyang 5MP front camera. Now, para makita nyo yung camera performance nito, ayan, ipa-flash ko din sa screen. Well, in fairness, guys, sa mga sample shots namin is maganda na rin naman yung ipinakita ng Realme Note 80 na performance. In fairness, clear naman siya and a little saturated siya. And ayun maganda rin dito, guys, is kahit papaano, kahit usually yung mga shots namin is indoor, is binibigyan naman niya ako ng decent shots. Ayan, kita niyo naman dyan yung mga indoor shots natin. Ayan. So, malinaw naman din siya. Now, for the front cam naman, I did not expect much about it kasi 5MP lang yung front cam. So, makita nyo naman dyan yung selfie shots natin na sakto lang din yung selfie, no? Hindi rin siya ganun kabad. Actually, maganda na po siya sa kanyang price point. Lalo na yung portrait niya, guys. Ayan, kita nyo naman dyan yung mga sample shots natin na clear na rin naman siya. Now, for the battery naman, eto si Realme Note 80. Meron po siyang 6,300 mAh battery. And in fairness, sobrang solid ng battery na to. Based sa aming experience, ang tagal-tagal po niyang malobat. Masasamahan ka po niya nito in a day. So, perfect tong gawing second phone din kasi sobrang tagal talaga niya malobat. Yung downside nga lang nito is dahil 15 watt lang yung supporting charging niya, is hindi ka mag-expect na mabilis siyang i-charge. Kasi sobrang tagal talaga niyang i-fully charge. Kasi nga, ang laki din ng battery capacity niya. At again, hindi siya supported ng fast charging. So, ayun lang yung a little downside neto pagdating sa charging lamang. Pero the battery is solid. Now guys, sa OS naman ito yung isa sa upgraded din from its predecessor kasi ito OS 15 na po siya based on Realme UI 5.0. So latest na rin po ang kanyang operating system.
build din niya ang isa sa in-upgrade nila dito kasi 'di ba, armor shell protection na siya. So, mas matibay na siya, IP54, splash resistance and shock resistance na rin. So, kahit mahulog mo man to accidentally, hindi din agad-agad siya masisira. So, yun yung maganda dito sa build ng bagong Realme Note 80 ngayon. And yung weight niya is 197 grams. Yung thickness naman niya is 7.9 mm din. 4G LTE po yung kaya nito. Then, may side-mounted fingerprint scanner na rin siya. So, yun guys, nakita nyo na po yung performance itong pinakabagong Realme Note 80. Anong masasabi nyo po sa kanya? Ayan, i-comment nyo down below. For me naman, when it comes sa strength ng phone na ito, is isa na po doon yung battery niya, no? Kasi sobrang laki. Mas malaki pa siya sa predecessor niya. Easily lasting 2 days for moderate use talaga yung battery nito. So, perfect to guys sa mga travelers, sa heavy social media users dyan. Ay, talagang ma-enjoy nyo ang device na to. Next is, of course, durable na siya. Mas durable na siya compare sa kanyang mga predecessors. Kasi ito nga is armor shell protection na. So, mas matibay na itong kanyang front and back. IP54 splash resistance and shock resistance na siya. Make it more rugged than typical budget phones. Now, next strength naman sa device na to is yung smooth display niya kasi 90Hz refresh rate na siya. Of course, the gaming experience is not bad at all. Diba naka-promo pa nila to na 3,999? Ewan ko kung nahabol nyo yon. Para sa akin, it is one of the cheapest large battery smartphones in the market sa kanyang price point. Now, sa downside naman niya guys, siguro yung camera niya kapag low light. Ayun lang. And yung front camera, huwag kayo ma-expect ng too much sa 5MP. Next is yung charging speed nito. Kasi 'di ba, malaki yung 6,300 mAh na battery capacity. So, matagal-tagal talaga siyang ma-fully charge, guys. So, ayun lang. Kasi 15 watt lang yung supporting charger niya. Kaya hindi siya ganun kabilis talagang i-charge. Then, yung resolution niya, kasi HD Plus lang, ang 720 yung resolution. So, para sa akin, hindi siya ganun talaga ka-sobrang wow. So, yun lang naman yung nakikita kong bad side and good side ng device na to. Pero para sa akin guys ha, kung ikaw tong user na naghahanap ng matibay na phone, may pangmalakasang baterya na maglalast up to 2 days for moderate use, talagang etong pambato ng Realme for you, the Realme Note 80. So, solid talaga to sa mga estudyante, sa mga bata dyan, sa parents dyan na gusto ng matagalang phone. Eto sulit ito guys, this year 2026, pagdating doon sa mga factor na yun na sinabi ko. And of course, kung content creator ka, tapos gusto mo ng camera na ano talaga pang malakasan, hindi ko siya po re-recommend kasi hindi talaga ganun ka-power din naman yung video quality niya. No? Wala naman siyang video stabilizer. So, talagang hindi to for content creators, guys. Ito is for normal use lang, okay? For normal use, for students, for parents na gusto ng phone na matagal malobat. Ayun lang yung masasabi kong good for you. So, anyway, ayun lang guys. So far, yung napansin ko dito sa device na to. Of course, sa inyo pa rin yan kung ano yung preference nyo pagdating sa phone. Basta ito, nakita nyo na yung performance ng bagong Realme Note 80. Ayan, don't forget to comment below ha kung ano yung opinion nyo with this device. At kung may man na mismo na information i-share, don't forget to share it down below as well. So, ayan, kung may mga gusto pa kayong mga phone na i-feature natin dito, ayan, don't forget to comment then down below. So, ayan, that ends our feature video. I hope you guys like this. Don't forget to share this video to your friends and subscribe to my YouTube channel sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan. See you again, ka Techies, till my next video. Bye!